Good morning mga guys. So, Domingo man karon no. Matay event madulong mig simbahan, kauban na mo ang pinakabuutan nga bata sa Tagum. Pinakabuutan nga bata sa Tagum. Smile yang. O gamo ang little boy. Siyempre akong commander. So pag umanatog simba mga guys, magpataod-taog swing arm. So sa atong kailang mekaniko. So update lang ko niya mga guys. Simba sa ta, God first. A few moments later. One hour later. What's up mga guys? Nakauli na may gikan simbahan no. So andamo na nato ato ang gamit para sa renovation sa ato ang motor. So dara ato mga gamit no. Patao doon niya sa ato ang motor mga guys. Ilista og ihi para sa atras kay basig dili kaabot tong daan. Kani siya sakto na ni siya no. Pang Raider 150 na adjustable, swing arm na budget meal, bago nga set nga sprocket, chain o brake rod. So atong ligid niya mga guys, ato pang tansyahon no kung okay bagya po ng 70-80 nga ligid. So mag-ilis po dito og shock nga sa gawas atong shock sa smash. Slag taon niya sa ato ang kailang mekaniko sa Sabina Homes. Kaya wala man siya duty ron, so home service siya. Laag lang pud mi dito kay iyang asawa ug akong asawa mag best friend. So dito lang po daw mi mag-celebrate og Mother's Day. So tanan mama diha, happy Mother's Day sa inyo tanan. Watch out. A few inches later. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Kapitbahay, kaibigan, katrabaho, man o pamilya, sila yung sandalan mo kapag meron kang problema. Pero di sila sagot para lahat marisolba kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Kasi marami talagang pagsubok na dapat lagpasan. Isa lang masasabi ko, dapat sarili higitan. Tiwala lang sa sarili at iyong makakamtan. Tropeo na gusto mong makuha kay sarap na pagmasdan. Okay lang na madapa, tumindig at magtyaga. Itatak mo sa isipan kung bakit nagsimula. Tuloy lang sa paggawa ng kanta't mga tula. Huwag mong pansinin ang mga nanghihila pababa at lakbayin. Lakbayin ang dapat lakbayin, dapat sa tamang daan at ating sunurin. Walang ibang hiling, ay ganon pa rin na makaraos sa buhay ay kisarap damhin. Malayo ang mararating, basta't huwag magmadali. Mao silang ta, pirmi magtuon sa pagtahi. Ang hangin ay damahin, lasapin at sunurin. Ang sariwa ng amoy parang bulaklak sa hardin. Magtiwala ka lang sa iyong sarili, magpursige, di lang puro hingi. Kahit ang daan ay matinik, kaya mo yan nalampasan, huwag kang magmadali. Huwag kang huminto, bukas ang iyong pinto. Pumasok ka, nandoon ang ginto. Mga balakid ay wasakin mo, huwag kang maniwala sa sinto-sinto. Patuloy lang sa pangarap mo, maaabot mo yan, asahan mo hanggang matupad ang mga plano. Kung ang alon problema, ikaw ang barko. Kaya sarili, unahin, palagi hatakin sa ere. Hangarin ko lagi ay maging tagumpay sa aking mga nagawa. Sarili ko lang ang aking kasangga. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang, sarili mo lang. 2,000 years later. So hello mga guys, may hapon. So managtao na to ang swing arm no. So pakita na ko sa inyo mga guys ang resulta. So di ara mga guys. Oh my God!
Pataod na to ang swing arm. So gipulihan na to siya og pang smash nga shock, no. Hindi siya masangko dari. Hindi masakyan og daghan. So nag-iris patag sprocket 36 para diligan si sa subida-subida og chain. Tapos ang diri lang ang problema mga guys, kay ugma pa na to mailisan og engine sprocket kay dili maigo tong set ani niya, no. Guot siya. So lisod pugpugson kay basig ang kuan ang maguba. So napangitaag paagi sa tong mekaniko ang kuano ang swing arm na bangagan ni siya tapos na tredan. So palita og mag engine sprocket. So ang project na to pod ugma mga guys is ligid, change oil og engine sprocket. Sa unya taod-taod pasinga na to ni para makita na gyud iyang kuan kahinlo. So maro to mga guys, until next video. Ciao.